Eman Stories. Ang pagpababa kaya dire-diretso man. Amor yan, pinyan sa gasolina na yung mapanda. Ang gatoy, tabang sa gagayanin. Ay ano. Muli ka rin kayahon. Auto na bagas naga, pangkol. Kaso kay Sir Paul nga ni nagsukong hindi. Sa sukot siya ni Sir Paul. Paka ano yan, sandaraan. Hi everyone, welcome back to my channel. This is Eman and this is my story. Andito kami ngayon sa Henorangan, sa Kamsur. Hindi. Ayun na ba si JP oh? Para saan yun, Angkol? Ay. Ilaw. Ilaw yata yan eh. Nakaambili si JP oh. At bago pa yan nung kumagla ko pa doon. Nasaan na sila? Naglalakad? Ayun nga pala, kasama pa natin si JP. Ano? Yan, diretso kayo doon. Ano? Ayun o, doon kayo pwede mag-picture. Pero kung baso, ano? Makatakot kasi ante. Pero kung lupa, pag uran ng uran, lalambot. Bababa. Pero makatakot ante. Mas makatakot ante pag gabi. Boy, nagtatagiti na boy, mayo kang kupya. Halin kang sakit. Wow. May ano pa. Dapat yung si Uwin. Nagkailingan kami. Baka nangyari ka sa na. Nag-isip ko Seryoso? filing man daw kung magayong ka talaga. Dito.
Sakto na ne. Ako din ako pagkapot ta. Aram ko na rin. Hinilang daw sa kuyang plinlugaw. Mayo pa. Mayo ka kada ay. Sindamak mo. Thanks for watching!